Ano hong pakiramdam ng isang individual? Kung kayo ho, kayo, kung sino naman kayo, labasan kayo ng baril, hindi man tinututok sa iyo, pero ang ibig sabihin, pag nilabasan ka ng baril, abay, matutuwa ka, bossing, ang ganda ng baril mo. B, abay, teka, magugulat ka. C, alibok ka, bigyan mo ng alikabok, sabay takbo. Pausukan mo ng alikabok. Siyempre, sino ba naman natatakot? Tapos hindi mo kilala. May kasabihan, lokohin mo ang lasing, huwag ang bagong gising. Kabay, pag naalimpungatan ka, baka na, ito ang nangyari dito sa Grab eh. Lumabas yung may-ari ng ba? Dalbas ng baril. Marami na ho nag-aantay dito ah, kung anong daw mangyayari dito. Pag ang isang tigre na bahag ang buntot, pwede ho siya maging kuting. Ang kobra, pag medyo nakakita ng katakot-takot na ewan, nagiging bulate. Ang agila, ay pag nakita ng nagiging sisiyo. Mm-hmm. Alam niyo ang ginawa ho namin? Secret, panoorin kung anong part 2. Ito na yung part 2. Ah. Tingnan. Anong dahilan dito? Ba't pumuputok yung butchi nito? Wala po kasi siyang gate. Wala pong nakalagay na bawal magmaneobra. Ano ba yun? Disturbing ho yung video. Bisitahin ho namin kaya yan. Magpapadala ako ng tao riyan. Iba ho talaga pagbitag ng pumasok dito. Iba kami pag tinag mo kami. Hindi kami yung hanggang sa mikropono, hanggang sa camera lang. Hanggang doon sa pinangyarihan, pwede namin pumunta lalo na ngayon. Ano ka umatras dyan? Saan ka? Ito ay, po, papabante po ako dyan. Nakalagpas pa po ako dito sa hams po na to. Kasi maliliit pa po yun. Sir, ganito ah. Nandito kami sa patas na pamamahayag. Baka sabihin mo, one-sided lang. Siya lang yung kinuhana namin. Oo, oh, hindi. Sige, mo. Sige. Diba? Para sa'yo yun, para sa'yo. Ano po ba yung ano mo nung araw na yon? Mainit bang ulo mo? Hindi ko rin po masabing mainit ang ulo ko, pero yung mga oras pong yun, natutulog po ako. Nagising lang po ako, nabalikwas lang ako kasi parang may nararamdaman akong maingay dito sa garahe ko. Yun nga po, nung pagsilip ko, eh, si sir, ang nakita kong umaatras. Tapos tinanong ko ba kung Grab ka? Although yung hindi po ganito yung salita, malakas po. Dahil malayo po ako, nasa bintana lang ako. Eh, nung lumabas po siya ng sasakyan, medyo ano po ako ng konti, na-alarma lang po ako. Parang feeling ko po, nagkaroon ako ng threat pa ho sa buhay ko. Kaya po, lumabas po ako. Eh, yun nga lang po, ang pagkakamali ko, nabit-bit ko po yung ano. Kung sakali naman pong masamang tao or may balak talaga, magdadalawang isip din po siyang lumapit kasi sa nakita niya. At least hanggang dun na lang po kami, hindi na kami magka. Yun lang po ang nasa isip ko nung time yun. Linawin natin sir, may baril po ba kayo o wala? Wala po. Tunay na baril ah? Wala po. Yung hawak niyo sir nung time na yun, ano yun? Airsoft po. Ginagamit ko pong pambugaw po ng mga pusa na may iingay po. Ito po yung nailabas kong gamit. Willing ko pong i-surrender kila sir to sa kagawad ko kung kailangan mo po para po for documentation na whatsoever. Sir, anong lesson sa'yo nitong nangyari? Siguro yung pag-init ng ulo agad. Masyado kong naging mainit yung ulo kong ano, at nakapagbitaw po ako ng salita na hindi maganda kaya. Kaya pinagsisisihan ko po kung ano man po yung nasabi ko kay Kesa Red Zone yung mga araw na yun. Mingi po ko sa iyo ng papatawaran. Doon po siya parang napasobra po yung pag-sita ko sa inyo, which is alam ko pong mali. Sa ano po ng aking puso, patawarin niyo po ako sa nagawa ko sa inyo. Wala naman po kasi akong ibang ano doon. Protection lang ko lang din po dito. Hindi ko po kasi kilala yung tao. Parang nag-overreact lang din po ako. Kaya ngayon, kung
bibigyan niyo po ako ng pagkakataon na humingi sa inyo naman. Sana mamapatawa niyo po ako sa nagawa ko sa inyo. At sana po, kalimutan na po natin, maging magkaibigan po tayo. Wala mo po problema sa akin. Tinatanggap ko naman po yung paghingi niya ng pasensya. Nagkausap tayo, mas maganda. Narinig ko rin yung side mo. Lagi ang pagsisisi ay nasa huli. Hindi ka naman pwede magsisisi sa unahan. Lagi ang paghingi ng kapatawaran matapos mong gawin yung bagay na hindi dapat. O nga naman. Pero paano kung ang tao ay nagsisisi? Patatawarin mo ba? Eh, depende na ho sa tao. In this grace, si Grab driver, mabait na tao, pinatawad niya. Eh, iba rin ho kasi pag ang tao hindi marunong magpatawad, ikaw na mismo ang kumulong sa sarili mong selda dahil ayaw mong magpatawad. May mga taong pinapatawad kasi hindi naman ganun kalaki. Ano? Depende kung gaano kalaki ang tingin nyo sa kimalaki man, kihindi. Ang pagpapatawad ay kalooban ho ng puong may kapal. Dahil nakita ho namin, naghingi ng paumanhin, pero nalaman po namin ay nagdadalamhati pala yung tao na yon bagong gising. May kasabihan, nagulat siya. Naamoy niya ata yung usok ng ano, sasakyan. Tapos atras, syempre, nagising siya. Yung ano ng gulong, kik! Eh, nasa cloud nine na siya, nananaginip na siya, na nakikita niya sa San Pedro. Eh, hindi pala kasama doon. Eh, anong nangyari? Well, nakalimutan niya. Ayun, humarap. May natutunan ho ba kayo?